Bicentennial Park na naghihiwalay sa Ilocos Sur at Ilocos Norte, binuksan na sa publiko. Ating pasyalan sa GMA Regional TV Presents, hatid ni Ivy Hernando. Sa muling pagbubukas ng turismo, binuksan na rin sa publiko ang Bicentennial Park sa Bantay, Ilocos Sur na matatagpuan sa tabi ng Quirino Stadium. Sinisimbolo ng parke ang paghihiwalay ng lalawigan ng Ilocos Norte at Ilocos Sur na dati tinatawag na Ilocos Region mula sa Banggi, Ilocos Norte hanggang Namakpakan o ngayon Luna, La Union na. Ang Bicentennial Park na ito ang siyang nagpapaalala sa mayamang kasaysayan ng Ilocos Region. Mala Intramuros at Calle Crisologo ang disenyo dahil konektado ito sa panahon ng Spanish colonial period. February 2, 1818 nang formal na pinaghiwalay ang mga lalawigan. Napagpasya ng Espanya doon na mag-release ng royal decree, pinaghiwala ang Ilocos Norte at Ilocos Sur. So mula noong taong yun, nahiwalay na ang dalawang probinsya. Dialekto at kultura ang ilan sa nakikitang dahilan ng paghihiwalay. Nakadahilanan siguro sa konting pagkakaiba ng kultura at para magkaroon ng sariling identity ang bawat probinsya. Noong 2018, pinagdiriwang ng Ilocos Sur ang Bicentennial o ika-200 taong pagkakahiwalay nito sa norte at sa ilang bahagi ng La Union. Makikita sa parke ang mini museum na nagpapakita sa kultura ng mga Ilocano. Gumamit rin ng bricks at piedra china o ang cobblestone na iconic design ng Calle Crisologo. Kasama si Norman Raca, ako si Ivy Hernando. Ito ang aking special report.